Pangasinan. Walay saksa kaya radio station ya iiyag na Saray Pangasinense. Jad Dagupan, Paborito. Manawa, Paborito! Mangaldan, Paborito. San Fabian, Paborito! Jad San Jacinto, Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. This is Pangasinan Gulf Waves Network Corporation. In the Quad City, DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito! Ang lahat ng opinyon at pananaw sa susunod na bahagi ng programa ay galing sa host anchor at panauhin lamang at hindi pananaw ng mga producers at ng pamunuan ng DWJE Radio Pangasinan at Pangasinan Gulf Waves Network Corporation. PAM Sabinmalay! PAM Sabinmalay! Paninilbihan, agresibo, matapat para sa mabilis na ikauunlad ng bayan tuwing Lunes, Merkules at Biyernes alas 8:30 hanggang alas 9 ng umaga. PAM Sabinmalay, dito lamang sa inyong paboritong himpilan, DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. PAM Sabinmalay. Good morning, good morning, good morning, good morning. Wadyalaso ang programa ng gagala para da sikiran taga Balay na Binmalay, PEM sa Binmalay. 30 minutos ya suksak na sa impormasyon balita. Tana siyempre sa panangiter na serbisyo dita na da Balay na Binmalay. Paninilbi ang agresibo at matapat, bayan muna bago sarili. Amigo yung RJ Jimenez at your service always. Tan siyempre sa partner ko yung makuli-kuli. Ha? Bilang Oscar Ed na Bali na Binmalay, partner Leon Elorde Castro Jr. Good morning, partner. Good morning, partner RJ at sa Saray listeners na sa programa na PM, Panirbiyang Agresibo, Patatag sa Binmalay. Magandang umaga po sa ating mga listeners dan Masantos, Tamahabig. Sekarang namin, partner RJ. Wibis natin na partner, last work sa munisipyo, Tamlatan, 4-day work a week, partner, sa kumustatan. No, Saray, empleyado tayo 4-day week, pero kami na meron Tamlatan, No. 7 days a week. Tamlatan, so may title, Panirbiyang Agresibo at Matatag, kato na natin at saya pagagawa natin dyan sa pananan mayor sa project, pananan to sa okasyon natin na Binmalay naman, monitoring the price control, kami nyo raya na gagawin Binmalay, pandato ng marakot na gawin ng susto yung serbisyo para Binmalay. Marakot niya, partner, no, wala ramay nakakatungtong ton kabaluyan ditan, tan saramay negosyante, aramay advice to niya. Para may advice piano makapan na survive tayo gataon ta na partner sa crisis intiron mundo. Partner, siyempre sa advice sa'yo, partner, ay nagagawa natin ay agilaluan susaya so yung mga nabubantampol tantayo ang nasumpal sa krisis albideles kato na dapat sa kalugaran tayo lalot saray inanaro kasi yung citizen basan ko siya kamosan sa kanamin dapat sigara sumay ka po medyo mantipid na bata dire anak tayo no paano to so panang gusto panang gastos na sari kwarta tayo tantan gusto gawon tayo paano ayan na kahirapan na nalampasan tayo tanan tayo mo sa Pilipino talaga na sa espiritu na kunyan nila na kinapasin na matatag kaya talaga na napasan na gawon din kanapugan lalo sa senior citizen partner RJ. Tanda importante may walay may kinal-kinal mo niro wala may planon mo programan singa livelihood para da saray seniors tayo partner. Wala may sakya plano yun sa skaray dapat sa manana klaray sakya pasan niya pantano man da saray ng spising ya kailangan da tantam
araraya so tatang tayo, araraya so agagitiran siyo citizen at marunong inaman tanong ta naman kung sama atan so anapan na muslim sa araraya siyo citizen tayo, lalo na binmalay si panagsigay, farming, ratang kato na inggan yung kurang, paano ay kasi makapaiter na ang dapat na istrisan, talapod man tayo mira, wala sa rutong ganda, lobin mo nga, wala na pangalan de pressure, araya prutas, o ay prutas aray, vegetable sa kanon na katon, ay singgan yung skang antam kasi, no asan may gobyerno na inay, pinatay na senior, ang pinawat sa ayuda to. Lanto. Mas maong lain liyon, tantang na wala mga to, wala pansumpalan to, wala ni pakatulong doon panig sa sex na banda, partner. Pero ayan, linawan taluan na may paskaran o liwang pasuutan. Ara may manggaday mo labat. Narami talaga sa ragda. Pero, ang dati sinat amin na rin sa senior, taparan senior. One for all for one. Wala mo na bago sarili, sana all mabimasao. Wala ra may kinmet. Walanda, iran na seniors. Paano pangkinulong mo kami ni enjoy life kami lang kwanda so aliwan paskaran aliwan pasuutan Paskaran kaya na 60 hanggang 70 75 sa wala po hindi namin ang tanong mong pasok na akin ang simitin nyo kami ang galot sintami sarang pinikunda lanto ang tao sa resinyo pinaktibo ang tam kasi yan nagong pinaktibira amin lawari piyesa ilalan mi warara suranan mi barangay assembly, sari mo man ang senior citizen. Sarang din may puyatan, sarang din may sayawan, sarang din may baga talaga pananglinda. Aktibo din sa senior citizen partner, RJ. Ni manlikot si insan ko na pili, tan si insan ready, tan nagkalookan, ta senior laraya, 65 dalay, 66 sa kwanto. Pero ayat, ni ko namlad si Mayor yan na plano, manti kwanto natanong Mayor at planong tanda. Manlikan ba si Mayor, siyempre, natulungan tana. Pero, aliwan amin. Sumama tayo. Siyempre, arami, agdala nilang talaga. So, amot na si plano pa, partner Anyan Sayay, payout na social pension ni, lumala po na 20, 21, hanggang 22. 3 malibog kami barangay, arami talaga agdala sarag. So, wala sakit na, laumiran kaabungan. Or visiting tantam, doon pa receive may kwarta sa amin, ako lang kumasikan, ay, ang kasiltan pa na rin ilalo mong kasiltan lalo, siya itong mismo sumaka-receive na may kwarta to. May kwandalanti, nanangning daya serbisyo, tan panangampupo no arum, likod sa pamilya da, may tertan na sa may likod, tan biskag, agaton tan na partner, kaya marakot kay planom. Plano kasi panadi, plano mo na kasi kailangan ni authority, kailangan nila papapeles sa mayamay. Sige na, plano nga panadi, rest out program. Yes. Yung kanila programa, yung single sa gobyerno sana senior tenera nagkakandukul na, wala sakit na, tantang na minsan kasi, no siya ka-receive anak, kung dino apo, kanya nanay may kwarta, kung gawin tayo, iplano na, sa may siya, sa amin atin, sa mga wate mismo anong nantumay panangaro na bawal sa senior citizen, para sigat to, tapos malikat rin ito para na rin senior citizen. Tani, wala ra may mandudurong si kataya, wala daro mabaloy, at narurungulan da, nanunungning da, nalilikas daya, be reactive, so Uskahed, senior citizens, ditanda da Bali na Binmaloy, wala may nan-react, sana maging dito din sa aming bayan, agtula aklabit loon may baloy, pero ang tamlatan ni inara partner. So being the Uskahed, din tiron bansang Pilipinas, paano mo yan ipasa? Yan kulim, irayan ideas, saray amin niya Uskahed partner. Actually, partner LG, wala Zoom meeting tantamod la. Medyo mabili gasolina. Ito na lalo nila kay Baksupes, PSWD na Provincia Pangasinan, under the vocal person of Mr. Marvin Perez. Kaya wala yung meeting 17 Friday, at Zoom meeting ta regarding sa may plano gawin na sa OSCA, a joint meeting with the PISCA, tapos mga so ulupan mo, wala kooperasyon na bawat sa akin, siya sa PISCA, wala kooperasyon to, OSCA, importantitan, katugagong kung may pulay nga, makapagulog diraya na may plano marakit, dapat ipalaman daw sa akin pangkukulan na sa akin senior. Katon, pansong meeting kami, sa pansong meeting niya, katon na maduril nila anong mapasan. Tanta, kaya istasyon ta.
Yes. Oh, actually, nare-roll up, partner. Oh. Kaya kayo, baka ito na, ito po, mayroon po talat ng OSCAP President, ay officers, at sa mga PISCAP officers, mayroon po tayong Zoom meeting sa Friday at 9 o'clock para ayusin natin yung mga concern natin para sa ating mga citizen. Kaya I want sana perfect attendance, lahat sana ng mga officers at ng OSCAP at PISCAP na makipag-Zoom meeting para maitain ninyo kung ano mga kailangan natin na dapat gawin. Yung mga importanteng gawin natin na dapat yan ang gagawin natin sa ating mga agenda para mabigyan natin ng pansin yung mga kailangan ng ating mga citizen. Kailangan dyan yung malaking screen, partner. 40 plus ang makakausap mo dyan. Para at least makapanbibirbiran kayo, partner. So, kumusta mo? So, asay suporta na provincial government sa yan dang kurang na sa Rayos ka, partner. Nathan, so sa kaya meeting namin partner sa MTV, sa agenda may 12 billion lagda para sa universal pension, tapos yung courtesy call with the governor, and some concern regarding yung mga itong proseso at mga ginagawa ng DSWD na medyo walang konsultasyon sa mga OSCA o mga PISCAP, partner Anjay. Deliberate namin yan para makakapagbuo kami ng isang resolusyon o isang dadalhin namin sa Manila to the coordination with the provincial government kasi mahirap din baka sabihin nila din natin bibigyan ng kwan, kailangan din na meron tayong koordinasyon sa ating provincial government. Panarajis at mga tangagbang na gawin natin para makatulong sila. Ito, may nag-react. Anong ginagawa daw ng mga party list na concern sa mga senior citizen na partner? Itong gagawin namin lagda for 12 billion, it is sponsored by the lahat ng ating mga party list senior citizen, tulad ni Ordonez, saka si Kong Nila, sila po nga ito kaya pinasa sa natin ng commission, at ang National Commission naman ang nagpasa sa amin. Kaya ito nga maganda, kaya gusto namin na isang manifestation din kung pwede, ilipat na lahat ng mga kailangan ng mag-supervise na sa senior citizen ay ang National Commission. Kasi dalawa yun National Commission, pumupunta pa lang din sa... Oo, nakikipag-coordinate pa yung National Commission sa senior citizen. Ito, tignan natin, medyo naputol si... yan, go ahead. Ang gusto kong mangyari kasi minsan nakakalito na kasi ang National Commission direkta na kumukontak ang coordination niya sa mga OSCA. Sa WD minsan, hindi na alam, minsan nasa PISCAP siya, is part of the fact na yung PISCAP is a private organization yan. Pero ang OSCA is a created by the government. Yes. As a focal person of the different LGUs to supervise yung mga appeals ng mga senior citizen. Marisa yung partner, direct na dala channel, kwanturatan. Paminsan kasi paminsan may possibility pa sa may agawan sa ay sukpen yan na maaliwa na nilipatian mitan, pati National Statistic Office, adamay, kasi ating pipilin daya mga laring senior citizen, ang sa tulalang lamang may OSCA ID. Di pasok na niyo sa nandito at sa national ID. Dati national ID mo, di bakit sigara? Diyan si mother ko, nag-apply. Si sabi tumahin dito yung natira. Yagi. Isa na lang sungaran mo sa may picture mo. Yagi. So, nata wala may datahin. Kasi nung ang kapi may dahin, agad nagagawan, tago ito ang kapi may dahin nagsam. Kaya lang mo natutunan nila yung wala nagsabay ta. Kasi wala lang po na ararata na ganda, malalapot tagay. At kung dapat ako mo, ang ngayon siya tayo sa baluti, kung ano kina, iba dala may daing na totoo, tagay pa nang dala may pasaysa nga. Kasi importante, was created para tingnan yung mga appeals lahat ng mga senior. Diba? Sa nababypass. Correct man. Correct. Dapat niya talaga, wala ray nasisitan na may kakulangan, dapat ipaglaban. Partner. Ganun po yun. Wala bilang. So, may mga nakikinig na mga matataas na opisyal dyan ng bayan o mga opisyal ng ating gobyerno
na kung may concern sila sa senior citizen, dapat yan ang idiing na sa taas na yung nangyayari sa baba, eh hindi nalalaman ng taas. Kaya Yes. dapat isinin natin yung taas na ito nangyayari dito na dapat ang OSCA siyang nakakaalam lahat kung ilan ang through the coordination with the PISCA, sila nag-coordinate para alam natin kung ilan ang may database tulad ng Binmali sa amin, sa pagyayabang, meron kaming database, alam namin kung ilan na ang senior citizen sa aming bayan, kung ilan ang lalaki, kung ilan ang babae, kung sinong 18 years old, kung sinong 17 years old, alam na namin lahat yan, kaya dapat dito na kailangan pa bang survey? Ano ang kaya na survey ng National Statistics? Pagka okay. Pag walang natahanan Yes. sa bahay ba, Oh. nasusunod ba yan? Hindi na. Oh. Di ba? Kaya dapat direct na sila sa OSCA. Kung gusto nang tanongin kung sino man ang kailangan. Oh. Yung ibig namin sabihin, Oh. there must be a coordination with other agencies para madaliin yung programa, hindi yung pinapatagal ang programa. Kumakasuspa ang ating gobyerno para mag-survey sa mga bayan-bayan. Why not? Ibigay na sa OSCA. Ibigay na sa ating local government. Eh sila nakakaalam kung sino-sino nasa bahay. Tama Kahit naman. wala yung may bahay, alam nila kung sino nakatira doon. Yes. Pero Ito kasi, dapat- implementation without consultation. oh. Eh yung pera, wala, saan napupunta sa bulsa. No, pero Pera ng gobyerno. partner, pero dapat lahat ng OSCA head kagaya mo. Hindi, kasi ganito ng problema natin, partner RJ. Sa Binmali, kaya ganito kasi may full support ang ating LGU. Yun, isa pa yun. Kahit Oo. na naman na Osaka, kung wala namang full support ang LGU, Correct. ako Oo. magagalaw. Oo. Eh, isipin ko, gagalaw ako 33 barangays, may iba. Tulad ng mga tanam, Malasiki, malaking barangay yan. Yes. Paano mag-reach out sa OSCA kung kulang naman sa suporta? Kaya kami din sa Binmali, maswerte nga kami din sa Binmali dahil ang ating buting mayor very supportive sa ating opisina. Tulad mo yan, may mga staff tayo, may sariling opisina tayo, at may sariling sakyan tayo para ma-resolve natin yung mga iba't ibang lugar na pwede natin i-resolve yung mga talagang kailangan ng tulong ng mga senior citizen. Tama yung sinabi mo. Kaya nga maraming naiinggit dyan sa sitwasyon ng Binmali. Tama ka nga naman. Kasi pag may mga bayan na hindi full support yung kanilang mayor, may mahirapan sila, di ba? Kasi yung pag-reach out dun sa mga lahat ng seniors, hindi mo kailangan mo ng mobilization, kailangan mo ng mga staff, ganun yun, di ba? Pero kung walang suporta, wala ding magagawa yung OSCA, partner. Also, it's not dito, partner. You have to have good coordination with the PASCA, itong mga presidente ng bawat barangay. Supportan mo sila kasi sila kantabay mo rin na gagawin mo. Hindi correct. dapat yung nagsasarili ka, hindi. Kasi pag may nangyaring maganda, hindi sa'yo pupuntang credit kundi doon sa mga tao kasi ikaw naman, supervision, nagdidirigi ka kung anong maganda gagawin nila. Yun ang dapat gawin nila. Hindi yung tutuloy mo yung trabaho, hindi, mahirap. Kasi dapat meron tayo ang tulad niya, isang grupo na talagang kahit kukunti kayo, kung gagalaw kayo, mangyayari ng maganda. Tulad ng Binmali, tingnan mo, agresibo ng ating mayor, Yes. kahit na maraming budget, maraming ganyan, basta tinutuloy-tuloy niya yung magandaan na ginagawa niya. Ano ngayon ang nilapasan? Anong naging epekto? Anong naging bunga ng mga ginagawa niya? Maganda para sa Binmali. Yun ang dapat. Blessings, Dapat may sarili kang will tama ka, naman. May sarili ka nga pag gagawin na alam mo para sa lahat, hindi para sa sarili mo, self-partner. Oo, ito nga, may play tayong interview natin kay Mayor, partner, sa natitirang minuto, no, para malaman ng ating mga kababayan dyan sa Binmaloy na lahat ginagawa ni Mayor para sa kanilang, sa inyong kapakanan, ano ha? Maraming ang partner. So, yung announcement mo muna patungkol sa ulitin natin sa payout. Okay, kukunti ng oras natin paano natin. Ito na lang, pasamantala ko na lang na ulit na i-announce sa administrasyon sa ating programa na yung payout po ng SOCPEN o social pension ng ating mga senior sa Binmali ay tuloy na po sa Lunes, Martes, Miyerkules. Ako po ay nakipag-coordinate na sa ating buting mayor, sa ating mga barangay captain through the ABC President
Sir Butch Guerrera para mabigyan tayo ng suporta doon sa maintenance ng peace and order at medyo magandang pagpipila ng ating mga senior. At ito po ay aming binigyan ng sulat ng ating, lahat ng ating mga officials ng ating barangay para alam nila. Kaya please, announce ito ulit. Tuloy-tuloy na po yung social pension nyo. Lunes, Martes, Merkulis, alam na nila kung ano sila nila, partner Jay. Okay. So, thank you, partner, antak kami amay ni asikaso mo kada sarayang kaplusan di tanda Binmalay. Yan ka mo sa channel sa iyo, partner Jay. Okay, si partner Leon Elorde Castro Jr. Nang nyo talagang alerto. Da panangiter na serbisyo bilang Oscar-head si Tanda da Balay na Binmalay. Di nga gagawin mo at panangiter na serbisyo walay katawiran to. Untutunday manunot na saray pulaing kapiano naiter. So serbisyo di Tanda da Balay na Binmalay. Nga sarat ay happy misal salamat irad si Mayo. Diramay ang kapuy lisensya. Na makakarara na sa tayo libre proseso at panangala na sa lisensya. Kaya pa, dingalan tayo si Mayor Pet Merera, Engineer Nixon. Napakalagay ang, alam mo yung theoretical driving course na yan. Kung titignan natin, malaking bagay na nanatitipid ang mismong kumukuha ng TDC na yan. Lalo-lalo na pag sila ay mismo pupunta sa LTO. Alam natin ay maraming bagay na hindi na natin dapat pag-usapan kung hindi. Ito na lang ang pagtulong. Kasi kung titignan natin, ang mismong LTO ang nagbibigay ng tulong sa atin, pagtulong sa mga drivers natin. Kasi alam natin, yung pagkuha ng lisensya, hindi naman tinatawag na yan ay talagang pangangailangan yan. Dahil hindi ka naman mismo makakapunta sa isang lugar kung wala ka naman lisensya. Kahit sabihin mo man na ikaw ay mismo magdadrive pero wala kang lisensya kung na-aksidente ka. So, malaking bagay yon. At alam ko na dito lang, at ako'y nagpapasalamat sa LTO na nabibigyan tayo ng ganitong uring sistema na natutulungan natin ang kababayan natin. Kala nyo, every month, nakakakuha tayo ng mga 200 para mga mailibre ang kanilang ano. Pag mismo na yung kanilang pag-i-exam doon ay na-perfect pa nila, libre ang mga mismong babayarin nila dahil sila ay nakikinig. Yan ang mga agreement namin sa LTO. At ako'y tuwang-tuwa naman na nakikita ko dahil at least yung mga kababayan ko ay mismo nabibigyan ko sa ganitong uri na kahit papano papunta pa lang kung saan sila kukuha ng kanilang TDC ay malaking bagay na pagtitipid sa kanila. Ayun po. Yung panayam natin kay Mayor Pet Merera at nung nag-umpisa po yung mga lecture na yan, mismo nandun si Mayor Pet Merera para bigyan pa ng karagdagang bilin. Era may kabaluyan to ay mga ala na lisensya kasunday panagmaneho da rame arom na usar data hanap buhay, di ba? O kaya may na mga ngailangan ng drivers, hindi ka naman makapag-apply pag wala kang driver's license yan. So ilan lang po yan sa mga nadadala na mga kapakipakinabang na bagay para po sa mga kababayan
Yan po sa bayan ng Binmaloy, Pangasinan. Good morning sa mga taga-barangay Kanawalan. At dyan mismo sa barangay Malindong. Yan sa barangay Pulong. Good morning. Yan sa barangay Mangkuro. Kay masipag na Councilor Andong Rolando Ferrer. Good morning, Councilor Andong Ferrer. Ay talagang gabagabay imbitaan niya si Councilor Andong Ferrer at sa Fiesta. At sama palabas sirang graduation ceremony. Si Councilor Andong Ferrer. Good morning. Siyempre sa ramay tagadtanad parte na San Isidro aray amigo Tidtan ni Miss Binmaloy tagadtan, di ba? Alagamot isama Miss 100 Island sa Binmaloy mo. Alagan na beauty ray tagad bali na Binmaloy in San Fili. Alagamot ang kapulay malami oras sa dasayan na programa tayo. Programa na PEM, paninilbihang agresibot matapat sa bayan ng Binmaloy. Aspeto Technical Engineer Nexon Datal, Akalabakan Tabayo Balot, amigo yo, RJ Bera Jimenez at your service always. Titilakak na masantos ang maabig oras at balang sinansakay. PAM sa Binmaloy. PAM sa Binmaloy. Paninilbihan, agresibo, matapat para sa mabilis na ikauunlad ng bayan tuwing Lunes, Merkules at Biyernes alas 8:30 hanggang alas 9 ng umaga. PAM sa Binmaloy. Dito lamang sa inyong paborito.